RPN Records siya. Let's go! Yeah! Yeah! Kalapatid, halika sa akin ay makinig. Ako ay may naisulat na bago sa pandemya. Ito ay para sa lahat ng mga basher sa Pinas. Itaas mo iyong kamay at sumigaw ng malakas. Ako ay proud kalapatid sa isip, salit at gawa. Ang pigeon racing kailanman ay hindi ko kahihiya. Hindi estado at edad ang basihan kalapatid. Ang importante meron kang pakikisamang matuwid. Ang tropa dito ay iba, masaya at makulit. Sama-sama ang lahat kapag merong nagigipit. Tulungan lang kapatid, walang itay na kapalit. Bahala na ang may kapal na sa amin ay magbalik. Kaya sige, tara, ikaw sa amin sumabay.